previously on Project Dollhouse. Oh my God. Oh my God! Okay. Bibili tayo ng property. Yan na nga. Bumili kami. Oh my God! Apartment building siya. Garage, Unit 1, Unit 2. Meron din tayo dito ang outdoor space. Finally, meron na tayong natapos na isang makeover ng kitchen dito sa House of L Unit. Welcome sa third episode no Bibigyan ko na kayo ng apartment tour nitong House of L Unit. Basically, itong unit na to, dito muna kami magsistay dahil yung pinakabahay talaga namin, yung mas pang long term is yung rooftop apartment. Hi, this is Elle and welcome sa isa na namang episode ng Project Dollhouse. Grabe, sobrang excited ako para sa video na to dahil ngayon, ito yung episode na i-share ko all about the rooftop apartment. Pero bago yon, quick recap muna tayo ng Project Dollhouse sa mga hindi nakakaalam ano ba to. Pumili kami ng small apartment building na merong 6 na unit and na-share ko na yung mga tour and lahat ng mga natapos natin ng mga spaces doon. I-check out nyo na lang, lalagay ko lahat ng link dyan sa description box. Ang unang ni-renovate natin is itong unit na to. Nakikita nyo. Sobrang cute. Dito tayo ngayon nakatira habang ginagawa natin yung rooftop apartment, which is yun talaga yung pinaka magiging bahay namin. Yun yung pinaka dream home namin. Kasi nga, na-share ko before, diba? Nung tumira kami sa penthouse, na-realize ko na sobrang love ko ng rooftop lifestyle. Like, sobra naming na-enjoy na paglabas mo ng bahay mo, medyo mataas yung view mo, kita mo yung mga clouds, tapos para kami sariling mundo sa tuktok. Kaya sobrang excited ako dahil literal na dream home talaga namin yung ginagawa natin ngayon. And thank you so much to PS Bank for partnering with me for this video. Later, share ko kung paano kayo matutulungan ni PS Bank na ma-achieve yung dream home nyo. So, for this episode, i-share ko na lahat ng mga nangyayari doon, as in but for now, ito muna, konting recap ng mga happenings dun sa rooftop apartment. Ano lang siya? Mini kitchen, tapos bathroom, then, ito actually yung talaga magiging bedroom. Yan, ito siya. So, ang daming gagawin! Oh my God! So, ito na. Alamin lang yung bricks. Hi, Len! Hi! Itong buong wall na to hanggang doon sa taas. And kitchen. So, kakabit na tayo ng mga windows. Ito yung bedroom. Let's go. Ayan na yung cabinet natin. Kami nung naganap dito. Ayan na yung mga walls natin. Nag-waterproofing na tayo. Pero, for today, start na ng tiles. So, lahat yan ganyan. As you can see, sobrang dami nang nangyari dun and sobrang nakakatuwa, nakaka-happy na nagagawa namin dun sa house ko ano yung eksaktong needs and pati wants namin syempre. If gusto nyo rin magpa-renovate ng house nyo or magpatayo from scratch, matutulungan kayo ni PS Bank dun dahil meron silang home construction loan na nag-offer ng revolving credit line dun sa duration ng renovation or construction ng house nyo. Anong ibig sabihin nun? It means na kung ano lang yung amount na need yung gastusin, yun lang yung babayaran nyo. Para siyang credit card basically. And after ng construction period, may option kayo kung gusto nyo i-continue yung revolving credit or gusto nyo na siyang gawing term loan. Sobrang flexible ng terms and very convenient din para maparenovate nyo na or mapagawa nyo na yung dream house nyo. So ano na nga ba? Itutour ko na kayo kung ano na yung mga nagaganap doon sa taas. Basically, everyday talaga renovation period dito. Ang dami nang nangyayari doon. Actually, currently, gumagawa sila doon ngayon. So, alika na sa reality ng renovation dito sa Project Dollhouse. Let's go! Ito yung landing natin dito sa 3rd floor. Obviously, huli pa natin to gagawin. Lalagyan muna natin siya ng gamit. Pero next time, magiging maganda rin to. Alika, doon tayo sa taas. Ito na siya! Sneak peek muna yan. Pero dito muna tayo sa kabilang side. Let's go. Itong part na to, ito yung bedroom. Ito yung state niya ngayon. Tada! Obviously, ginawa muna namin siyang stock room, storage room ng mga gamit at materials. Excited ako para dito sa magiging closet natin. Ang daming storage. Oh my God. And dito naman tayo sa, ito yung bathroom natin. Meron na tayong makeover video na to. Kung hindi nyo pa napapanood, check nyo. Yun yung last video natin para sa full tour and reveal nitong banyo na to. Super cute nga. And ito na yung ating kitchen, dream kitchen natin. And ito yung ating dream pantry wall. Look, ang dami niyang storage.
Ito rin, lahat yan, storage yan lahat. Ang next video natin para dito sa Project Dollhouse is itong kitchen na to. Dahil as you can see, konti na lang, ang lapit na niya. Malapit ba talaga? Parang hindi. We'll see. Pero ito na yung naganap. Tignan niyo yung tiles natin sa sahig. Sobrang yung nice. Siyempre, gusto namin ng pattern as usual. Tapos, lahat ng mga tiles natin dito. As in, meron tayo ditong border tiles. Tapos, ayan lahat. Sobrang dami nating drawers. Lahat to pinagawa ko talaga. Drawer lahat to. Na-excite na ako para sa reveal na to. Pero sa totoo lang, wala pang final kami ng look in terms ng mga ibang kulay sa ganyan. Basta, abangan nyo yung next episode nitong Project Dollhouse para makita nyo yung reveal nitong space na to. From the kitchen, dito na tayo sa great room. Oh my God. So, excited ako sa space na to. Daming elements dito na, actually, lahat ng gusto kong elements nilagay namin dito. So, unang-una is itong arc. Dahil gusto namin ng arco. Kaya in between itong kitchen at saka nitong space natin is nagpalagay tayo ng arc. Meron pa tayo ditong tiles. And, ano Arnel? Ano ginagawa natin ngayon? Ginagawa niya yung kitchen cabinet. Yung frame para doon. Oh my God! Ito na siya! Patahimikin muna natin si Arnel. Dito kasi natin nilagay lahat. Kinumbine natin yung living, dining. Basically, ito yung magiging lounge tambayan area natin. And dito sa corner na to, dahil ito yung pinakamalapit sa kitchen, ito yung magiging dining nook natin. Si Saldi, ang ating pintor. Uy, mag-hello ka. Hello. Snobero. Hindi nga. Hindi nga alam ano gagawin. So anyway, dahil itong nook natin na to is medyo maliit lang, ganyan. Kaya gusto ko siyang gawing banquet. Dito naman sa corner na to is ang ating coffee nook, drinking nook, whatever. Like, so excited ako sa magiging function nitong space na to. Tapos, dito naman sa kabilang side natin, actually, itong space na to, para siyang ginawa naming combination siya nung tall tiny house. Kaya meron tayong bricks dyan, high ceiling, tapos ng penthouse. Kaya itong wall na to naka-angulo. Doon ako na-inspire doon sa penthouse, kaya may angle tayo dito. And actually, kung nakikita nyo, papalitan namin to. Meron kasi ako nakitang na-inspire ako dun sa brother-in-law ko, yung bahay nila may wave-wave. Iba kasi architecture ng bahay nila, so doon maganda. Dito, nagmukha siyang combination ng ice cream shop at saka lagare. Tapos, meron tayong malaking glass door papunta sa ating patio. Veggie garden patio, kung ano man to. And, alika, pasnikmik tayo dito sa patio natin. Si Sander, ang ating mason. So, yung pinapahirapan ko lagi dun sa mga tiles na natin, yung mga kaartehan ko sa tiles, siya gumagawa nun. Ngayon, itong natin, pina-finalize namin yung layout nung checkered na black and white na tiles natin dito. Dahil yun yung gusto kong look. Sobrang cute. Then, magiging veggie garden to, sana talagang makapag-veggie garden at makapagtanim kami dito. Hindi ako, si Yusef ang gagawa nun. Ako lang yung kakain. Ito yung ating brick wall kasi nga, sobrang favorite namin ng brick walls. From tall tiny house, meron kami nun. Tapos pagdating doon sa penthouse, meron din tayo. So parang kami, hindi pwedeng dito sa pinaka-dream house natin, walang brick wall. Kaya, ang laki niya talagang feature. And, ang minimeld ngayon ni Aweng, na hindi ka naman makikita dahil sa itsura niya, is itong stairs natin papunta doon sa rooftop. Naabangan nyo later dahil itutour namin, papakita ko na yung update doon. So, eto na yung mga details natin and mga ganap dito sa rooftop apartment. Grabe, ang lapit na niya. Yung vision natin, unti-unti nang nagiging reality. Pero, din, exage yung expenses pagdating sa mga renovation. Siyempre, bibili ka ng mga materials, ng mga lahat ng to. Basically, plano nyo rin magpaayos ng bahay. Yung hindi sobrang major, like yung mga retiling, yung mga repainting, or furnishing ng bahay. PS Bank can help make sure na hindi kayo mabibitin sa renovation budget nyo with their home credit line. You can use your house as a collateral and bibigyan ka nila ng credit line para sa renovation nyo. It's a revolving credit line and hindi siya yung mga typical na isang bagsak lang, yung mga tulad ng mga ibang loan.
Kung ano lang yung ginastos nyo, yun lang yung babayaran nyo. And meron siyang low interest rate. Convenient din mag-avail nito. 5 banking days lang or less, meron ng agad decision. So, madali lang yung process niya. Yung mga offer kasi ni PS Bank, gusto nila ng madali, simple, and effective yung process para sa atin. Kaya, check out nyo yung home credit line nila. And, ano nang next natin? So, nakita nyo na, ito na yung mga nagaganap dito, as in, konti na lang. Alam mo yun, so near yet so far nitong gusto ko nang mag-move in. Pero, bago tayo mag-move in, syempre, i-share ko muna sa inyo yung design plan natin dito sa space. Let's go! Welcome sa design plan nitong rooftop apartment natin. Ngayon, mag-start tayo dito sa kitchen. Ano bang plano natin dito? Ang dami kong gustong elements, ang dami kong gustong color, nako-confuse ako. So ngayon, i-share ko sa inyo ano ba yung mga iba-ibang options natin dito. Ito yung initial na plano namin para dito sa kitchen. Yung mga cabinets natin, pinaint natin to ng parang deep maroon color, ganyan. Yung countertop natin is black. Mga window frames naman natin dito is parang dark green naman. And yung island naman is something lang na mas neutral, ganyan. So, yan yung option 1 natin. Meron naman tayong option 2. Yan. Pinalitan natin yung mga kulay. Yung lower cabinet natin, actually in love talaga kami sa green color. Ito yung similar to sa penthouse, pero love pa rin namin siya. So, nilagyan natin siya ng parang peacock green sa bottom, ganyan. Tapos, itong window frame naman natin dito is black. Then, yung dito naman is, siname din natin dun sa peacock green na color. So, iba naman yung combination niya. Tapos, of course, yung ating island is red dahil gusto pa rin talaga namin ng punch of red. And yung ano pala natin, kitchen cabinet natin dito sa taas is wood element with glass sa gitna. So, yun yung mga vision natin dito sa kitchen. Ano nga ba yung pipiliin natin? Abangan nyo. Actually, baka mag-iba pa to bago tayo matapos. We'll see, dahil nga ang dami ko pang iniisip. And dito naman sa great room, sobrang excited ako dito sa area na to kasi ito talaga yung pinaka magiging tambayan namin. Ito talaga yung lounge area natin. Meron tayong living dyan. And dito naman sa likod is our dining nook. Ginawa natin siyang banquet seating doon para very lounge yun ang feel, very cozy, ganyan. Tapos, syempre, meron tayo ditong table and chairs. Yung buong walls natin is gagawin lang natin line wash for the texture. Yung gusto namin look dito yung neutral yung canvas, pero sobrang daming pops of color sa mga accessories, sa mga decor, sa mga furniture. And dito naman sa kabilang side, ito yung pinaka magiging lounge space namin. And as you can see, obviously, ang highlight natin is itong brick walls natin with our stairs paakyat dun sa rooftop. Pero itong bricks na to, hindi natin ikikip ng as is yung color kasi yung look niya, di ba, very industrial, mas dark. Ang gusto namin dito is yung mas fresh na vibe. So, gagawin natin siyang parang whitewash na bricks na sumisilip-silip pa rin yung parang shading niya, yung ganyan. And yung ating stairs is pinag-iisipan namin kung ano yung final color natin. Green ba? Blue ba? Red ba? Ano ba yung vote nyo dito sa stairs natin? Lagay nyo sa comment. Ano yung mga vote nyo doon sa kitchen cabinet color, dito sa stair color natin. Anyway, yung love na love namin na sofa, yun yung lalagay namin dyan. Syempre, ang perfect niya against dun sa bricks natin. Like, ang ganda niyang background. Meron tayong lounge chair dyan. Meron tayong coffee table. Tapos dyan sa may taas natin na brick wall, gusto ko gumawa dyan ng gallery wall. Yan yung plano natin dyan sa space na yan. Grabe yung happiness ko sa pagdidesign nitong space na to dahil syempre sariling bahay na namin siya, kaya all out talaga ako sa mga elements. Ang sarap sa feeling like designing your dream home, investing para sa future namin. If nangangarap din kayo to have your dream home, PS Bank can help you with that. Meron silang home loan with prime rebate. If bibili kayo ng brand new condo or from accredited developer nila, pwede kayong ma-approve within 1 day. Maliban sa fast loan approval, they also offer convenient housing loan terms. And sa home loan with prime rebate, you can earn rebate pag nagbayad kayo ng monthly amortization nyo in advance or pag may excess. It's PS Bank's way to say thank you for being a good client, and grabe, sobrang helpful talaga nun. So, if you are looking on how you can have your dream home, check out PS Bank's website. Pwede kayo mag-request ng call or appointment or visit their nearest branch. Sa PS Bank, simple lang, in 1 day, possible ma-approve yung home loan nyo. So, alika, eto na. I'm sure maraming nag-aabang sa inyo. Nag-aabang talaga. Kung ano na yung itsura dun sa isa sa favorite part ko na tong space natin, dun sa rooftop natin. Let's go! Bawal lumawak! Welcome sa rooftop nitong Project Dollhouse, yung aking favorite area dito sa buong apartment building. Before, actually, wala to, slab lang to. Tapos ngayon, nilagyan lang ng lower wall. Tapos, ayan, inayos na natin.
Look at the tiles. Oh my God, sobrang cute. May nahanap lang kaming peg na sobrang love namin ni Yusef. Tapos, ayan na siya ngayon. At tagal siya ginawa. Then, wag niyong pansinin yung mga chairs na yan. Dahil yan lang lahat ng mga outdoor na seating namin. Nilagay lang namin dito kasi everyday talaga. Pagpa-sunset, parang ganyan. Dito kami tumatambay. Then, ayan yung ating string light. Galing din yan doon sa penthouse. Hindi pa yan yung final height. Tataasan pa natin yan. Siyempre, marami pa kaming ibang plano dito. Pinag-iisipan pa namin, ano bang magiging color ng walls, ng railing, tapos meron tayong mga wall light dito, mga plants. Dito, magkakaroon tayo ng bar area or something. We'll see. Pero I'm so happy na ngayon nagagamit na namin tong space na to dahil like sobrang ganda. Ang cute ng mga views. Kita mo talaga lahat ng clouds. Grabe, sobrang excited na ako matapos tong rooftop area natin. Talagang iniisip ko na ano ba yung vision natin dito. Pero actually, excited na ako matapos yung lahat, yung buong rooftop apartment. Nakita nyo naman, ang lapit-lapit na niya. Pero, ang layo pa. Ang dami pang kailangan gawin. Pero, ayan na, yung ini-envision natin, ang lapit na, yung dream home natin, yung dream rooftop apartment natin. Nandito na siya. And again, thank you so much to PS Bank for partnering with me for this video. Check out nyo yung website nila para sa mga offers nila na home loan, home construction loan, and home credit line. Malay nyo, ito na rin yung start para makuha nyo yung dream house nyo. And kami, itong dream house namin, dream home namin, alapit na niya. As in, sobrang excited ako. Kaya samahan niyo ako sa mga susunod natin na episode. Share natin lahat ng makeover ng result nitong aming dream rooftop apartment. Kaya, see you sa next episode. Bye!